Ay, muli, maday si Mari day karon no. Sosyali na kito siya karon ba? Grabe kito siya dala karon, mga chocolate. Magsasapot ay mga dala. Loy, excited ako ha. Ay, sa wagas na abot na ko ang dapita. Ay, kung ko pa ni mga adianan rin. Ulo, ko na sana yung mga ani. Sa una pa dyan ko ni Gikan rin. Ito karoon nga na pa dyan ang dalat. Ew! Ang rin ba ni mga adianan rin? Uy! Murang di pwede ba? Dapat kabalo sila nga tingulian ako. Dapat di pa siminto ni. Ay, pagkaway klaro ng mga tao na rin. Dapat gani kabalo sila ni abot ko. Dapat di pa rin patin na rin. Dili kay nga ni. Ay, madagma ka ni. Hinahina lang dyan ko ani. Saan mo mga butan dyan. Wala sila nagtanaw ani ako ang beauty. Ako nga milyon ni. Ang akong bag ni tagpila ni. Ay, tausan kayo ni. Itong singan yung dalan dire. Sige na ba? Diyos ko na pa yung mga iti. Pagkawad yung mga klaro yung mga kaunay. Kamalasangan ni ako na mga sosyalan. Hindi nyo nila limpyo ng dalan. Naman niya dito sa dalan nga bakilitas kang gawa. Oh, Maring! Ay, Maring! Ikaw din na, Maring! Ikaw na! Ikaw din na? Uy, ako! Yes! Kasosyali na ba ni mo karon? Uy! Tinuod lang kini mga mahalong jud ni. Oh, kamahal. Mahal pitoy na. Pero, kabalo ka maringan na tingula na ko rin Maring. Wala. Oh my gosh, wala ko na malu. Tingala ko sa mundan, as kang gawa. Wala na ko kaila sa mga karon Maring. Eh, gagapa na kay kanya. Kasosyali kay ka. Ay, oh my gosh. Maring. So, sa may ko na turon Maring. Wala. Dari alam, lingkod-lingkod ako Maring. Kung saan na yung bad Maring, tagpila pag na. Ay, 100,000 ni Maring. Ano yung pinakamahal nga ba nga LB? Wow. Umuni siya. Sosyalin. O sosyalin ni Maring na ay! Nagawa na siguro ni kanyagi ko ng mga lapukan nga as ka bang hugawa. Ano naman? Na ako gawa na ako ang pinakamahal. Asa ka nag-agi Maring? Dira Maring! Oh my gosh, ka nag-agi na may dalan nga tarong. Ay, nawala ko kasi siyempre sa una na nakula dire. Oh? Pag abot ako dire as ka mahugawan ni lugar ay magkabaguhan. Tapos ang yagi ang isa kagwapa nga. Sosyal na to singa ng dalan. Oh, dami aki anang Maring. Hindi ako masama mo dire Maring. Okay na Maring. Ay, pero wala lagi ka mabuhan ni mo Maring. Ay, Maring gihapon, tao gihapon. Makarin sa pag make up para kon. As ka man imong lusya nga Maring. Lucia nagigit ko Maring, kay pila na kabuka kong anak karon Maring. Ay, mga 5 gura kong anak karon. Wala bang bigyan pa kaon niya? Sige pa kong panganak. Ay, gani mo, naguna-una kay ko abroad siguro ko para parehas ko guro nimo. Wala lagi ka nang utanas sa kuha Maring ang gwapa ko. Ay, puhon Maring, mauban guro ko nimo Maring kay mag-abroad ko. Ay, murag dili ka pa sa mi beauty dito Maring kay ginapangitan na beauty pareho sa kuha. Ano naman Maring? Nang kuha sosyal ang dating. Murag ka ng Miss Universe. Ako, sosyali na siguro akong dating pag makato na kugkuan ng abroad. Diba? Oo. Babalik ko. Sexy. Gamay. Ha? Sexy. Mari. Ay, batik kag naong Mari. Murag di ka madawat dito di para sa ako ah. Guwapa. Mahalon. Napay sing-sing nga pinaka. Never mind na lang. Oh my gosh, makadawat guro ko Maring. Ay, pero pagpisan ka ni mo Mari kay nga namin beauty. Pero gusto na kapasad Mari. Wow, sosyali nagkisay karon Maring. Oh, social ko Mari kay ako buhok kay ako buhok. Wow, blandi-blandi mo na siya sa oy. Ay, ayaw tawagin blandi ako kay pinaka-original ng mga color dito sa Gosa Naso. Maring, ayaw lang Maring. Ginaalkalo na ko na akong kamot Maring. Wow, sosyal. Nga na dyan naman sa taga nasod ta. Sa gamay. Ano na yung dalan dari Maring? Yeah. Oh, Ay, kaya pinagdalanan na. oh my God! Pangit pa ano ay? Ay, napakit kayo! Ay, karoon na malapok ko na wala. Sa mga yung balay? Yes, ano mo pala? Ay, Yan, dito sa mga ano kinalik yun? Yan po lahat. Yan na sa pool. Malala, yun na. Diba? Bakit mama mo, sosyal? Gawa ba dari? Uy, nga ni jud mo nyo ang
istorya dere. Ah, wala mo nagkatulaan yung mga panit ninyo dere nga asa maning. Sanay ani dere kailangan din ako maturog hotel room kay. Yeah, sa jud inganga dere. Oy. Ah, ah. Tabang naman oy. Grabe kina kung mariting na wise ang balay ay rabag isang sosyala niya ang iyang sandal rabag ka nang gigasaw kay ukay nga mas okay pa mas siguro ganito ukay sa Davao yan napay bag niya LB wow so LB damo ko rin gini ang LB ay rabag isang upahang mari ay Di ba kay istorya mare? ay wala mari uy ni anak ako ba pa kaya ako ang mari ay nagikan sa laing lugar social pa kayo At tinood na mare. Dapat dito. Ako rin nalawat ko sa lanasod mare. Kita pa di ba pud basta-basta tong ano. oo Di mo na ikaw. Mo ikaw mare. Pag make up pa sa mare. yes Parang po pala ako ganito mas na kay balak ko ba. Nga na ka mare ayaw na padayon mare. Social kayo. Nga, ang iyang butas. Isa. Muli mo na si Mari. Muli mo na si Mari. Dahil karon. Uy, gigan ba yun? Ito siya upload. Daghan kita siya dala karon ba? Hello eh? Sa kaya yung dala karon mo? Si Shalin na ba ka? Sa mukha